No sounds. No sounds daw. But we have sounds here. Clear po. Kay Sir, good afternoon, live good. Sabi ni Sir Coach ni Upline Edmar Torcolas. No sounds kay Nemesio Enviano. Coach Nemesio, paano na lang po muna, pa-out lang po muna and in po uli kayo para po maayos natin yung sounds nyo po, no? Pa-help naman po, if somebody can help after Coach Neminiano para po matulungan naman po natin na ma-okay po ang kanyang sounds, no? So, pa-help po, patulungan po habang inaayos po natin. For some, clear for some. Doon po sa mga medyo malabo po ang ating tawag dito, ang dating ng ating presentation sa kanila, pakitulungan naman po muna sila. Bago tayo mag-proceed, bago po tayo magtuloy-tuloy. Actually, we have 27 million people in the house. Isang magandang hapon and I'm very thankful. 7 million Yes. lang. Oh, I think I assigned, we have our co-host this afternoon. Could you please help me? And pakiusap po natin sa lahat ng mga attendees natin this afternoon. So please, i-ano na lang po muna natin, paki-close na lang po muna natin yung ating microphone when we get into the Zoom para hindi po ma-intimidate ang ating presenter para tuloy-tuloy po tayo. Alright, okay po ba yun? Ayan, okay po ba yun? And while we are waiting for some other attendees for this afternoon Zoom, I want to shout out my team. Ayan, so yours truly is the founder of Eagles and Lions Worldwide. Under po tayo ng Soaring Eagles International. At meron pa po yan sa taas. And I'll gonna explain it later. And of course, for now lang, I just want to shout out, of course, gusto ko pong batiin, nasa loob po ng ating Zoom, ang ating, ang aking upline, si upline Edmar Torcolas. Sobrang thankful po ako sa taong to. And of course, all of our leaders from different part of the Philippines, actually local and global po tayo. So I want to shout out lahat ng ating mga team dyan po sa Bicol. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Team Bicol, mga Oragon, just marahay na hapon. And of course, ang ating mga LG family from different dimensions talaga, from different part of the Philippines and of course outside the Philippines. We have the Live Good Tansa team. We have the Live Good Tansa in Live Good in dyan po sa Batangas. Pwede po kayo magpa-shoutout. You can drop your comments while we're waiting for others. And mag-i-start po tayo at exactly in a short period of time. Ayan, dyan po sa Batangas. And of course, the Live Good Power 4, mega love shoutout. And Live Good Iloilo, Live Good Dasmariñas. And of course, Live Good Pampanga. So ayan, so maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na muna papangalanan because I hope you understand that in our business, ang dami pong magandang advantage po dito na we have some partners na kahit hindi po mag-out muna, they can ramp up. And so, Eagles and Lions Worldwide, of course, my family, thank you for sa pagpasok po ngayon sa Zoom. Live Good, the Fast and Furious team. Yan, nagsisimula pa lang tayo, nagbabakil na agad ang host. Ayan, wala kasing suporta, walang nagbibigay ng papuso. Pusuan nyo naman po muna si host. Ayan, parang nag-aano pa lang ho tayo, nagpapainit pa lang ho tayo. And Live Good family natin, the team success. Live Good Upline Powerful. Live Good Samar ng Daddy J. And of course, we have Live Good of Tipares. Live Good ni Tanya. And magandang hapon po. Maraming salamat. Upline Edmar Torcolas. Maraming salamat po sa mga kapwa ko po, mga speakers na nandito po supporting our 3 p.m. Zoom this afternoon. And of course, maraming salamat po sa lahat ng mga kapwa ko po Platinum na kung saan po tayo pa ilang kembot na lang, papasok na po tayo for Diamond. So nakaka-excite ko talaga dito sa Live Good. And I'm very much thankful kasi despite po sa sama ng panahon and pagtulong-tulungan po natin, ipag-pray po natin yung mga kababayan po natin na kung saan sila po ay kasalukuyang tinatamaan po ni Egay, ni Bagyong Egay, na sana po lahat naman po safe and makarecover po agad kasi alam naman po natin. Ako, talaga personally, pag sinabi mong Bicolano, subok na subok po yan, hindi yan makikwentuhan pagdating sa mga experience sa Bagyo.
bago tayo magsimula, magmarites lang po muna ako, no? Para magkaroon ng chance makapasok yung ibang mga guests natin. For some leaders, please do invite your guests kasi sayang po ng time po natin. We are maximum to 1 million tuloy, 1,000 attendees this afternoon dito po sa Zoom natin. Huwag po kayo mag-alala, hindi po to limit to 100. So you can bring in po your guests, and but of course, it is understandable naman po na yung iba kung hindi po talaga makaka-attend, it's because of sasama ng panahon, sa hirap ng signal. But don't worry guys, because this presentation this afternoon, it is a recorded video, presentation rather, and we're gonna distribute it to our leaders para pwede po natin magamit kung sa tingin nyo po na useful po itong marketing tool to help you grow your organization. So ayan, maraming salamat po. And maybe for some here, baka po may lobat pala cellphone ko, sabi ni Sir Abraham Salomon, akalain mo yan. Join na lang ako mamaya 8 p.m. Tama po talaga, aakyat po tayong lahat. Yes, that's very true. Ayan, so ayan, maraming salamat sa mga papuso here, and thank you guys. So ayan, mag-umpisa po tayo ng maaga para po matapos din po tayo ng maaga. And again and again, sana po kung meron pa po tayong mapapahabol, papasukin po natin kasi sayang po ng pagkakataon na makapakinig po sila this afternoon. Alright, so ayan. Muli, magandang hapon po sa inyong lahat and welcome po sa isang business presentation na kung saan ito po ay trending, mushrooming, local and global. Yes, tama po ang narinig nyo. Sobrang bilis po dumami ng members ng kumpaning ito, kaya wag po kayong papayag na hindi makasabay sa napakagandang oportunidad na magbabago sa buhay ng lahat. Katunayan po, I just started February 16, 2023. So parang 5 months pa lang po ako dito. 5 months ko pa lang pong ginagawa ang Live Good. On my first day, kwento ko lang po, I become bronze. On my 5th day, I become silver. And on my 2nd month, I become a gold. And now we are platinum. And papunta na po tayo sa diamond. So, libo-libo na po ang tao natin sa at present po sa kasalukuyan. All right? Then sobrang daming nabibless po sa team po natin. Actually, I am not bragging this because I just want to inspire people, especially po yung mga naghahanap ng oportunidad. So, wag po kayong mag-alala kasi nandito na rin po kayo. Kaya araw-araw po nahatawan, araw-araw po nagagawin po natin sa Live Good, araw-araw po na pagtutulungan. Who knows, baka po malagpasan nyo pa po kami kasi dito po walang nauna, wala pong nahuli. Speed is the key. Key. Kung bibilisan po natin dito sa Live Good, aaralin po natin agad to, baka po yung mga nauna po ay maunahan pa po natin. And para lubusan po nating maintindihan, ituloy po natin. No? Gusto nyo po ba ng good news? December lang po ito nagsimula sa Amerika, and January lang po dito sa Pilipinas. Kaya 6 months pa lang halos, sobrang nasa pioneering stage po tayong lahat. Kaya sumabay na po kayo kasi mahirap yung naririnig mo ang isang opportunity na tulad nito, pero palalagpasin mo kasi napakasakit po nun. Yan po yung tinatawag ng the pain of being left behind. Lagi po yung sinasabi ni Coach Fernan Santiago sa kanyang Zoom. So kung kayo po ay nandito po ngayon at na-invite ng inyong kaibigan, kakilala o hindi man kakilala, congratulations po sa inyo kasi nagkaroon po kayo ng pagkakataon na makapakinig ngayong hapon po. So bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Okay lang po ba? Let us all pray. Ayan, so i-close po natin ating mga mata. Lord God, thank you so much for this wonderful time na regalo niyo po sa amin, Panginoon. At salamat, Lord, sa Live Good na pinagkatiwala niyo po sa amin. Help us, Lord, na maging good steward sa opportunity na to. Lord, tulungan mo po kami na ingatan ang opportunity ng Live Good at sa lahat ng kasama po namin ngayon. Lord, please open their hearts and minds, especially sa mga first-timers na nakikinig po dito. Hayaan niyo po na makita nila ang nakita namin na opportunity dito sa Live Good. Buksan niyo po ang puso at isip nila, kayo po ang mangusap sa kanila. You said in your word
When two or three gathered together in your name, you are in the midst of them. I believe, Lord, you are here. Your presence is here. Kapiling ka namin, Panginoon. And I acknowledge, Lord, that apart from you, I can do nothing. Kaya, Lord, ngayon pa lang po, sa iyo ang papuri, sa iyo ang glory, kaluwalhatian, pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Everybody say amen and amen po. So, may mga naki-amen pa po ba sa atin? Alright. So, ayan, thank you, Ma'am Russell, Coach Russell. Ayan, thank you po, Coach Demi. Ayan, so, alright. Okay, let's start. Once again, my name is Mentor Jericho Irinco, a platinum member of Live Good from Bicol. Again, shout out sa mga Bicolano. Ayan. And sa lahat po ng mga nandito ngayon sa loob ng Zoom, dati po akong empleyado, vlogger, advisor po ako ng non-government organization, focus on community service like coastal cleanup, feeding program, relief operations sa tuwing may kalamidad, livelihood program, and marami pa pong iba. And actually, isa po talaga sa advocacy ko po ang youth empowerment. And katunayan po isa sa dahilan kung bakit ngayon po ay nag-start na po ako mag full-time dito sa Live Good to sustain the needs of my family, and of course, magtuloy-tuloy po ang mga nisimulang projects ng ating mga kabataan, kabataang kontra droga at terorismo rather. Ayan, at ang Huyun-Huyon Central Youth Organization. So, ito po yung dalawang organization po na hinahandle po. Ako po yung advisor nito when I was in Bicol before I involve myself here and Live Good. Kaya talagang sobrang masasabi ko po talaga that Live Good is a hulog ng langit. Yung pagdating po ni Live Good sa akin po may purpose. Kasi number one, isa po sa pinoproblema namin, yung mga kabataan po dito sa aming lugar, walang problema. They submit, they surrender, they are really want to help our community for some projects. But however, saan po kunin yung mga funds na gagamitin for some projects? At ito na po, God is good, God is great. Palakpakan naman po natin si Lord. Grabe, kinikilabutan po ako. Kasi alam mo yung pinoproblema ko, nakasagutan sa problema, ito na pre-provide na po. Na in here, talaga namang we are here to be a channel of blessings to others. Alright? So tuloy po natin. So, alam niyo po guys, ang isa sa compelling reason ko kung bakit ito ginagawa ng tudong-todo at seryoso ang Live Good. So, kung titingnan po natin, in 4 months, naging platinum po tayo. And we are surrounded by great leaders po kasi and mentors. Suportado po tayo ng ating international grand upline, Mentor Jessie Garcia. At solid po ang suporta na binibigay po sa atin ni Mentor Fernan Santiago. Siya po ang grand upline po natin dito sa Philippines. He is the founder of Dream Makers Worldwide, na kung saan under umbrella naman po nito ang ating mother team na Soaring Eagles International, founded by newly promoted Diamond, Mentor Vilma Sabulao. Grabe, palakpakan naman po natin si Mentor Vilma Sabulao. Kapo-promote niya lang po ng Diamond, and she's now in Paris. Alam niyo po yun, but she is in Paris now. It's because of the incentives coming from her previous multi-level marketing. So ganun po talaga ka-generous ang mga companies sa multi-level marketing. But wala na pong mas magiging generous pa dito po kay Live Good. Kaya i-focus po natin yung ating attention po dito kay Live Good. So, alam niyo po, umuulan po ang suporta ni Mentor Vilma Sabulao sa under her organization sa sanga-sanga ng Soaring Eagles International. Wala na pa akong masabi. Sa total lang, sobrang gaang gawin ng Live Good. Nagsanga-sanga po ito with the team of Upline Engineer Noel Caparoso, dyan po sa Cebu, yung our Rainbow Team, at ang iba-iba pong group. Marami po ang mga nasa ilalim po ng Soaring Eagles International. Ayan, so ako po bilang founder ng Eagles and Lions Worldwide, under po ako ni Upline Edmar Tarcolas, sobrang laking pasasalamat ko po kay Lord. Kasi nakita po tayo ng mga business partners and malulupit na leaders na pareho po talaga yung perspective natin sa buhay. Yung tumulong po sa marami. Kaya sobrang thankful po talaga kay God and to all of our leaders of Eagles and Lions Worldwide. And of course, sa lahat ng mga taga-Live Good, our Live Good family, and you know already who you are. So, okay, for now, this is not all about me. This is all about
you. Alright? So, ang task ko po ngayon ay ipakita po sa inyo ang isang oportunidad na sigurado po akong kayang baguhin ang buhay nyo at kayang tuparin lahat ng mga pangarap ng pamilya nyo at kahit isama mo pa ang pangarap ng kapitbahay nyo po. Yes, yan po yung sinasabi lagi ni Mentor Fernand Santiago. Ganun po kaganda ang ating oportunidad na pag-uusapan ngayon. Kaya welcome po kayong lahat sa pinakabagong kumpanya sa buong planeta. Kung kayo po ay naghahanap ng bagong kumpanya para sa grupo nyo, ito na po yun. Pakinggan nyo po ang opportunity na inyo pong malalaman ngayong hapon. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan, tahimik na lugar, nasa focus, para lalo nyo po talagang maunawaan itong pag-uusapan po natin. Again, welcome to Live Good Business Presentation, the membership that pays. O di ba bagong-bago, may narinig na po ba kayong club membership company na nagpe-payback o nagbabalik bayad? In short, kumikita ang mga members? Wala dati. Pero ngayon mayroon na. At ito po ang nag-iisang Live Good. Sabi nga ni Mentor Vilma Sabulaw, isa po itong hulog ng langit. Kung bakit? Makinig po tayong maigi. Maaring ang iba sa atin ay nasa komportabling buhay na. Who knows? Ito po yung magiging platform na magagamit niyo po para maging daluyan ka ng biyaya at pagpapala para sa ating kapwa. Alright? So, welcome to Live Good. Sino po ba si Live Good? Live Good is based in USA sa Jupiter, Florida. This is a network marketing company. However, Live Good revolutionized the industry. Si Live Good po ay nag-adapt ng change. Ang ating CEO and corporate team, naintindihan po nila kung ano ang problema ng industriyang ito, kung kaya tinanggal po nila lahat ng mga pahirap sa MLM or sa multi-level marketing. Ito po yung good news sa Live Good. No quotas, no auto ship, no points monitoring, no forced buying of product, buy at need. Wow! Ibig sabihin, bibili ka lang kung ano yung kailangan mo. No more overpricing of products. Guys, kahit sino makakakita nito, mapapawaw. Grabe, this is a brilliant platform. Kaya sobrang na-amaze po ako at nag-join po ako agad kahit hindi ko pa po naintindihan ang business. So, Live Good, the membership that pays. Stay healthy with high, affordable, wholesale, unmatched quality supplements. Ayan. Full funnel marketing system tools and trainings. Ayan. Dito po ako lalong na-amaze at napa-join agad-agad. Nung nakita ko po yung platform na Live Good, newly launched global, so ibig sabihin po lahat po tayo pioneer. Simple, powerful, and lucrative pay plan. Then home-based business open in 200 plus countries. Sobrang ganda, kaya tuloy-tuloy lang po natin itong pag-aralan. Alright? At pagtulong-tulungan. Next slide. Ano po ang ginawa na Live Good? Ayan. He engaged to subscription industry. Bakit pinasok ni Live Good ang subscription industry? Ano bang mayroon dito? Para sa kaalaman po ng lahat, nagkaroon po ng 300% increase sales ang industriyang ito, lalo na po nung nag-pandemic. Timing na timing po tayo. Kaya ang tanong po ng marami, ang subscription industry ba ay boom? The answer is yes. Bigyan ko po kayo ng sample. Ito pong ginagamit po nating Zoom, pumutok po ito simula po ng pandemic. Nag-generate po ito ng 2.65 billion annual revenue. Ibig sabihin po may malaking negosyo sa subscription industry. Ano nga ba ang subscription? Meaning, pag nagbabayad ka ng subscription mo, magagamit mo ang service. Pag hindi ka nagbayad, putol ang service. Okay? Alright. Ano pa ang sample? Ito pong Costco, isa po itong wholesale company na kung saan meron kong access na pumasok sa kanilang shopping mall para makabili ng wholesale price. Tingnan niyo po kung gaano kalaki ang income sa industriyang ito. Meron po silang 59 million members households, 107 million cardholders, meron po silang 88% worldwide renewal rate, at 3.5 billion in membership fees. Grabe. Grabe, no? Sino pa? Netflix. Ito pong Netflix na to, ito yung bagong kinagigiliwan ngayon ng mga bagong mga may bahay. Alas karamihan sa kanila nakasubscribe sa Netflix na kung saan meron po itong 230.75 million subscribers. Kaya nakapag-generate po sila ng 31.6 billion US dollars annual revenue noong 2022. Kasagsagan niya ng kasagsagan last year.
ano pa yan? Tawag dito, part of pandemic pa, no? So, ayan. So doon po sa tatlong company na pinakita ko po sa inyo, masasabi po talaga natin na ang industriyang ito ngayon ay pumuputok at yun ang maganda sa Livegood kasi inaral po nila ng mabuti. Ano po ba ang trend? Ano po ba yung trend na nangyayari sa mundo? Ito na po ang simula ng pagbabago. Alright? Dito po sa Livegood, adapt the subscription method. Ano-ano po ba ang ibang kilalang membership fee, membership company maliban doon sa mga pinakita ko po sa inyo? Ito po yung mga sumusunod. We have the Amazon Prime, Sam's Club, Disney. Again, lahat po ng mga company ito, meron po silang tinatawag na membership na kailangan pong magbayad, pwedeng monthly o yearly. Kung titingnan po natin sa screen, iba-iba po. Ayan, mayroon pong $9.99, $15.49, $19.99 per month. Depende po yun sa package na iyong sinubscribe. But again, may option ka po na magbayad kung yan po ay monthly or annual. So yan po yung mga company na malalaki ang kinikita sa subscription method. Again, good news kasi sa lahat po ng popular membership company na pinakita ko po sa inyo, nandyan po sa screen. Ayan, Amazon Prime, Netflix, Disney, Sam's Club, and Costco. Only Livegood membership company that pays. So pinapalakpakan po yan. Kasi di lang po company ang kumikita at yung mayaman. Pati mga members kumikita payaman ng payaman. So nakakatuwa at nakaka-excite lalo. Si Amazon po, ganun din po ang ginawa ni Livegood. Na kung saan noong July 16, 1995, nagsimula lang po sila sa online bookseller. Early 2000, nag-expand po si Amazon. It went well beyond books, videos, and music, offering clothing, electronics, toys, kitchenware, and even magazine subscriptions and more. Kung napapansin po natin, ang Amazon isa po sa pinakamalaking online store in the world. No? So, tsaka yung Alibaba, no? Kumbaga dito sa Pilipinas, ang mga pinakasikat na online store nandiyan ang Shopee, nandiyan ang Lazada. So ganun po nag-umpisa. Hindi po muna madami. At kung titingnan po natin, si Livegood po nag-launch globally last December 13, 2022 with its business of membership that pays. Open po tayo sa 200 plus countries. Now si Livegood po nag-umpisa po siya sa mga highly quality and very nag-umpisa po si Livegood sa very highly quality and very affordable natural products. Si Livegood po hindi lang nag-revolutionize sa industriyang ito. It even evolutionized of this industry. So ano pong ibig sabihin nito? Makinig po tayo. I'm welcome. Livegood will add more products and services in the near future. Bakit ko po nasabi? Kasi according to CEO Ben Glensky, makinig po tayo ng maigi ha, magkakaroon po tayo ng more than 200 plus product lines in the back office of Livegood. Dahil according to Livegood, we are the next Amazon of network marketing industry. Wow, grabe! Pinapalakpakan po yan. Alam niyo po nung narinig ko po ito, kinilabutan ako, grabe. And gusto ko pong i-congratulate lahat ng mga members na ng Livegood at i-welcome lahat ng mga parating pa lang po. Alright? And sobrang proud akong ipakilala sa inyo ang persons behind the success of Livegood. Isa po siyang napaka-humble, hands-on, sobrang bait, low profile na tao, our CEO Ben Glensky. With over 20 years of experience owning and running some of the most successful companies in the nutritional supplement industry, Ben knows how to help people win. Napakaganda ng isang CEO. At para po sa kaalaman ng lahat kung bakit may ganyan siyang katangian, dati po siyang networker. And since alam po niya ang lahat ng paghihirap ng isang networker, inaral niya po ng mabuti at ang nakakatuwa, kung pakikinggan po natin ng mabuti ang ating presentation, mapapawaw po tayo kasi ang gusto po niya, hindi lang company yung kumikita, kundi hinahati ng higit pa sa malaki papunta balik sa atin. Wow, grabe. Pinapalakpakan po yan. Alright, so thank you guys. And true leadership creates true success. Kung bakit very successful po ang Livegood,
dahil sa tandem, dahil po sa unity, dahil sa teamwork ng mga top people in a corporate team. We have the Director of Product Development, Ryan Goodkin, at ang asawa niya, Director of Product Education, Lisa Goodkin, and the Director of Network Marketing, Nordre Quezon. Alam niyo po ba si Sir Nordre Quezon? Napakabait po ng taong yan. Katunayan, when I rank up to platinum, nagulat po ako, nag-send po siya ng personalized video. Greetings po yun. Grabe, saludo po ako sa corporate team. At ito pong mag-asawang ito, dapat lagi po nating napapanood ang mga videos nila. Lagi dapat natin itong inaabangan to sa Zoom para alam po natin paano makatulong sa atin ang mga products ni Live Good. Alright, now it's time to make a change. Basahin po natin ang mission ni Live Good na nasa screen po natin, to help people get healthy and stay healthy without having to spend a huge fortune to do it. Alam niyo po, ang mission pa lang po ni Live Good, maaantig ka na po talaga. Maaantig po tayong lahat. Sa totoo lang, marami naman po talagang natural supplement products sa paligid po natin. Kaso ang tanong, kaya po ba ng bulsa natin? Kay Live Good, grabe, kakaiba po talaga. Nandito po tayo para maging channel ng blessings to many. Magtuturo po tayo that health is wealth. At kaya po ng lahat, meaning, hindi po butas ang bulsa. Again, pinapalakpakan po yan. Again, it's time. It's time to change. Ayan, tingnan niyo po yung nasa screen. This is the famous story of David and Goliath. Ano po ang relevance? Sa Live Good po si David, na kung saan, sorry to say this, marami pong mga price gouging MLMs company ang tinatamaan. Again, sorry po talaga, it's time to change. Ano po ang sabi ni Nordre Quezon, the Director of Network Marketing? The days of selling overpriced products, so a few people at the top of a compensation plan can get rich, are over. Tapos na po ang pahirap, nandito na po ang presyong abot kaya. Tingnan po natin kung paano binaligtad ni Live Good ang industriyang ito. Grabe no, nakakakilabot, nakakatuwa, nakaka-proud at nakaka-excite. Lagi ko po sinasabi. Ano po ang mga products? Ano po ang mga products ni Live Good? Sa ngayon po, meron po tayong 16 products lines in the back office na kung saan these are all made in USA. Alam naman po natin na kapag made in USA, imported po yan. Approved by GMP. Ano po yung GMP? Good Manufacturing Process. So, ayan. Para po sa kaalaman ng lahat, mahirap po makakuha ng approval ng GMP. At good news po, dahil lahat po ng products natin ay lab tested for purity and potency. So on top of it, lahat po ng products na Live Good ay natural, organic, at lahat po yan may certificate of analysis. Kaya kampante po tayo na ang products natin ay purely natural. Alright? So meron po tayo mga paparating na products and mas nakaka-excite po ito. At paniguradong mas marami ang mag-order po dito at marami mag-aabang. Ito yung mga sumusunod, collagen peptides. Ito yung products na pababatain po tayo, puputiin po tayo. At ito pa, nootropic brain booster. Kailangan po yan ng mga aging people. Sleep patches, energy and focus patches. Meron po nyo sa mga ibang company. Pero makikita nyo po ang presyo. Ano ang pagkakaiba? Again, palakpakan po natin. So Live Good, kasi nangyayari na po yung sinasabi ng ating CEO that we will be the future Amazon of network marketing industry. Padami ng padami ang ating mga products, and not only that, it includes services. Ayoko po mag-preempts, pero sobrang po ako na-excite. How do I order products? We have two options. Number one, order as a consumer or order as a member. Linawin ko lang ha. For consumer, pag halimbawa gusto mo lang maging consumer, mabibili mo ang products at retail low price. Take note, retail price na siya pero mababa. Pero pag nagpa-member po tayo, you pay it at much lower price as member. Ano po ang benefits? Ano po ang benefits once we become member? Makinig po tayong mabuti dito, please. As member po, we save up to 75% compared to products in other network marketing companies. So, ito lang po yun. Saan ka bibili? Sa mahal o sa mura? Ramdam ko po kayo, kaya alam ko po ang sagot nyo. Tama po ba? Doon po tayo sa mura.
At yun po ay si Live Good. At para makita po natin to vouch kung ano ang sinasabi ni Live Good, ito pong ating CBD oil ay mabibili po lamang sa halagang $18 only. At yan po ay 750 ml na. Kumpara sa Green Roads or sa Kalaban, sobrang mahal. $89.99. Kaya dito pa lang nakatipid tayo ng 79%. And sa iba, 79.95. Grabe no, ang layo. And by the way, ang ating CBD oil is one of the best kind of CBD. I have her mind, actually, based on my experience dito last week, dahil ulan init sa Bicol, muntik na pong atakayin ako ng asthma. Buti na lang, may CBD oil po ako, isang drop lang sa ilalim ng dila ko. Sublingual po ito. And solved. Normal po ang pakiramdam. Alright? Ito pong Super Greens. Isa po ito sa pinakamalupit nating products. Lahat po ng greens kasama na po dyan. At mabibili po yan sa napakamura. $18 only. Compared po dito sa other company, ayan, no, nakikita po natin, Organic Green Juice, $69.99. Nakatipid po tayo ng 74%. At sa Athletic Greens, $99.99. Nakasave po tayo ng 81%. Grabe. Napalapakan po yan. And now, pag-usapan po natin, ano ang pagkakaiba sa member's price sa retail price? Pakitingnan po ng inyong screen maigi. Ito pong multivitamins for women's member's price is 9.95. Samantala ang retail price is 17.95. Pareho po nitong sa panglalaki. So kitang-kita po natin sa screen, almost 50% po ang retail profit. What about itong mushroom coffee? Sobrang sarap po nito, aromatic po ito. Kaya ang bilis po nitong maubos. So again, ang member's price is $17.95 only. Samantala ang retail price is $28.95. Ito pong protein, grabe ang sarap po nito. Subukan nyo po. Para ka lang nagmi-milkshake. Ilagay mo sa malamig na tubig at lagyan mo po ng yelo. Naku, ang sarap. Member's price ay $22 at ang retail price ay $34 lang. So ayan, nabigyan po namin kayo ng idea kung ano yung pagkakaiba ng member's price sa retail price. At nakita nyo rin po ang pricing system ni Live Good. Ngayon, the next question is how to become a member, a Live Good member. So lang dali lang po, balikan nyo po yung taong nag-invite po sa inyo, tawagan nyo po or i-chat nyo or hingin nyo po yung kanyang landing page or registered with your sponsors link. To become official member of Live Good, magbabayad lang po tayo ng $9.95 at dyan po makakabili ka na ng mga produkto at a wholesale price, member's price. Ibig sabihin po na wholesale price, kahit bumili ka lang po ng isang peraso, hindi po kailangan bulto-bulto. Pero ang presyong ibibigay sa iyo ng Live Good, pang wholesale. Yan po ay benefit bilang isang member ng Live Good. Then, stay active by paying your monthly membership. Grabe no? Sobrang ganda ng products ni Live Good at sa mga products na mga paparating pa, sobrang mura. Grabe. Ang tanong ko po, sobrang ganda ng mga products na na-mention kanina at sa mga parating pa. Pag maganda po ba ang produkto, maganda po ba ang negosyo? Pag mura po ba ang produkto, dadami po ba ang magkakagusto? The answer is yes. Yeah, oo naman. So ang tanong, would you like to earn up to $2,000 or more per month? Gusto po ba natin kumita ng 100,000 or more buwan-buwan? So sa mga interesado po, kasi tapos na po tayo sa part 1, sa mga interesado pong kumita kay Live Good, stay po tayo para sa second part of our presentation kasi saglit lang naman po ito. So, Live Good affiliates. Ano po ba ang Live Good affiliates? Dito po, once you become Live Good affiliates, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Yes, the most exciting compensation plan in the planet. How to become affiliate member? Again, sobrang dali po. Balikan nyo po yung tao nag-invite sa iyo, tawagan nyo po or i-chat nyo, hingin nyo po ang kanyang landing page or registered with your sponsors link. Pay one time $40 business center.
magbabayad lang po tayo ng $9.95 per month, yun na po, pasok na po tayo as affiliate ng Live Good. Ngayon po, what do I get with a $49.95? Remember, $9.95 as a member and $40 to become an affiliate, a total of $49.95. Then you have the access to membership club. And then bibigyan po tayo dito ng digital marketing products. Again and again, yung membership club, ano nga po ulit yun? Yung mga produktong bibilihin po natin, yan ay ibibigay sa atin at a wholesale price na nakakatipid po tayo ng 75% compared to product out in the market. Digital marketing products. Meron po tayo ditong tatlong grabe, napaka more than value for money po itong sa Live Good. Bakit? Number one, bibigyan ka ng replicated website, the back office. Ang back office po natin, grabe, napaka-user friendly, ang daling gamitin, mabilis mag-navigate, username, password, nandyan po. Everything ma-access mo po. Yung income mo, yung mga tao makakasama mo sa organization. Number two, bibigyan po kayo ng retail site store. Spread nyo po yan in 200 countries. Remember, tayo pong mga Pinoy, nakakalat po tayo sa iba-ibang bansa. There are around 12 million Filipinos scattered around the world. So, i-take advantage po natin na may share po sa ating mga friends and families abroad. Pwede po silang mag-sign up, pwede rin po silang bumili ng products to try out. And the products will be delivered right at their doorstep of your client. So, hindi po natin kailangan magkatok-katok ng mga pinto. Wala na po yung traditional way kasi nandito na po tayo sa digital era. Ito na po yung panahon ng evolution. Tayo po ay online na or e-commerce system na po. Okay? So number three, you will be given most powerful marketing tools na power landing page or the sponsors link. Isipin mo, mayroon ka ng tatlo sa halagang $40 at dahil dyan sa landing page na yan, agad po ako napa-join sa Live Good. But wait, there's more. Kasi once magbayad ka po ng $49.95, you participate in the compensation plan. Always remember, Live Good is the membership company that pays. Wow! Excite. Alam mo, nakaka-excite lalo. Grabe. Ano po ang structure ng compensation plan ni Live Good? We are powered and backed up by two kinds of structure. We have the powerful Unilever Infinite Wide and Level Deep, and we have Force Matrix 2x15, 15 levels deep. Alright? Nasusundan po ba natin? So, paano po nangyayari yan? Dito po sa first structure, kung titingnan po natin itong mabuti, this is infinite wide. Ibig sabihin unlimited. Meaning, we can enroll as many people as we can. Maubos man yung mga kakilala mo o marami pang mga hindi kakilala. At ang nakakatuwa, yung kakilala ng kakilala ng kakilala ng kakilala mo, meron po tayong overriding income doon up to the 10th level. 10th level. What about the force matrix? Ito po yung isang klase ng structure na kung saan kahit hindi ka makapag-enroll ng kahit isang tao, malalagyan ka po kasi meron po tayong tinatawag na automatic spillover. Kaya dito sa Live Good, dalawang klaseng tao papalo ka. Number one, you could be a spillover maker, or number two, spillover waiter. Mamili na lang po kayo kung saan po tayo doon. Mag-create po ba tayo ng now income o mag-create po tayo ng future income? Nasusundan po ba? Ayan. Pag-usapan po natin ang 7 ways to earn with Live Good. Meron po tayong weekly fast start, retail commissions, influencer bonus, diamond bonus pool, and diamond crown bonus pool. Ito po, papalo po to sa Unilever Infinite Wide. Okay po? Dito naman po sa Matrix Commissions, ito po yung 2x15 force matrix na kung saan ito pong matching bonus, kaya po yan, nilagay po yan dyan sa gitna kasi magmamatch po yan sa Matrix Commission, magmamatch po yan sa Weekly Fast Start, at magmamatch po yan sa Retail Commissions. Wow! Ganun po kaganda ang compensation plan ni Live Good. Dito po sa 7 ways to earn, mag-focus lang po tayo sa 4 bonuses. 4 lang po ang pag-uusapan po natin. Dito po sa 4 na ito, sapat na po yan para i-run po natin ang negosyo ng todo-todo. Alright. Weekly fast start bonus.
matrix commissions, matching bonus, diamond bonus pool. Alright? So isa-isahin po natin ito. Dito po sa weekly fast start commissions, just at the title itself, sinasabi po nito na on a weekly basis, mayroon po tayong income. Saan po nanggagaling? Ang sabi po dito, for each person who you refer to Livegood, who becomes a member and an affiliate for $49.95, we will reward you with a $25 commission paid out on the very next week. Linggo-linggo po, may kita po dito kay Livegood. Basta enroll ng enroll. Hindi pa po ubos yung kita last week, sasahod na naman. Ganyan po kaganda sa Livegood. So ano ngayon, Wednesday, bukas, Thursday, bukas ng gabi, meron na naman pong laman po ang ating back office. Ayan. Ganyan po kaganda po dito sa Livegood. At kung naalala po natin kanina sa weekly fast start commission, it's infinite wide unilevel 10th dip. Ngayon, mas mamaximize po natin tong level dip na to. Pakinggan po natin ha, itong 10th level dips na to, mamamaximize po natin to depending on our rank. Alright? So, okay. Uy, may tumatawag. Sorry, may tumatawag. Sorry guys ha. Sorry guys ha, i-ano ko lang ha, i-ano ko lang to. Sorry. Sorry ha. Okay. Okay. Sorry ha. Sino to? So dito po, balikan po natin. Sorry ha. Okay. So, nawala po ako doon. Pasensya na. Okay, dito na po tayo. Sorry, pasensya na po kayo ha. Kanina po kung mapapansin po natin, yung pinag-uusapan po natin yung ating income. So dito po, para po ma-maximize po natin yung ating income po para sa Livegood, kailangan po nag-rank up po tayo. Kasi as you can see here, para ma-maximize po natin yung 10th level dip, tingnan nyo po yung unranked. Nasa level 1 lang po siya. And yung bronze po natin is nasa up to second level. Ang ating silver is nasa nasa 4th level na po yan. Ang ating gold is nasa 6th level. Ang platinum po natin is nasa 8th level, and ang diamond po ay nasa 10th level. So as you go past po, as you go rank up,
mas tumataas po yung income. So kailangan po nakafocus po tayo sa pag-rank up para tawag dito, para ma-maximize po natin yung income natin. Pasensya na po kayo na wala po ako doon sa tumatawag na yun. Well, anyway, so tingnan po natin dito. Every referral po natin, magkano nga po ang value? That's $25. So, $25 unlimited kahit ilan po ang ma-invite po natin. Na kung saan kumikita tayo ng $25 unlimited referral na no auto ship, no quotas, no volume requirements. All right? Then what if nagkaroon ka po ng referral na 10 sa isang linggo? That's $250. No? So unlimited po 'yan, tuloy-tuloy po. So paano nga po uli? So dito po sa unrank, magkano po ang kikitain natin in every time na nakaka-enroll po tayo? It's $25 on the first level. So unrank po tayo niyan. So tayong mga nagsisimula pa lang sa Live Good. So paano po mag-rank up sa Live Good? Napakabilis lang. Paano po mag-bronze? Mabilis lang. So ikaw to, unranked and A and P, nanay mo, tatay mo, so ipasok niyo po yung pamilya niyo, bronze ka na po agad. So ano ang advantage ng bronze? Meron na po agad kayo na additional 10% on your second level. Alright? And paano naman po yung silver? So hanggang 4th level po tayo. At paano po uli mag-silver? Meron pong 3 paraan para po maging silver. Mag-direct po tayo ng 20 directs, silver na po kayo. And mag-direct po or 10 directs na mayroon pong total 20 active members sa ilalim, so silver na po kayo. And or pwede din po na 3 bronze, regardless na direct mo po yan, kahit yan po ay direct ng direct mo or direct mo, basta po may nag-silver po doon sa leg na yon, 3 silver po sa leg na yun at mag-total ng 20, so bronze rather, sorry. 3 bronze sa ilalim nun, regardless na ikaw po ang nag-direct. Meron po kayong 20, meron na po kayo, promoted po kayo to silver. Sorry. So, ayan. So, paano naman po mag-gold? So, sa gold po hanggang 6th level na po tayo, no? Sana po nasusundan. So, paano po mag-gold? Kasi syempre from 1st level, 2nd level, 3rd level, 4th level, 5th level, 6th level, ang add po niyan, mas may enjoy po natin yan. Ano po maging gold? Direct po kayo ng 30. Tapos may 20 po kayong active member. 100 na active member, automatically po gold na po kayo. Or meron po kayong 3 nag-silver on different leg. Regardless again, kung direct po yan. Kung direct po yan, pwede pong direct ng direct nyo. Basta po 3 different silver on the different legs, tapos ang total ng 100, automatically po kayo ay gold. Alright? And or, kung marami ka pong na-refer, mas maganda. Bakit? Marami po tayong mapagkukunan ng numbers on the different legs. So tulad dito, meron po siyang 30 on the first leg, 30 on the second leg, 30 on the third leg, and 10 po on the 4th legs. Then, 100 total active members. Ayan. So gold na rin po kayo. Okay? So what about yung platinum? Kami po. Ano po yung platinum? Hanggang 8th level ka na po. Paano po mag-platinum? Mabilis lang. 100 directs with 500 active members down your organization. Platinum ka na po. Or mayroon ka pong 3 gold on the different legs with a total of 500 active members on your team. Platinum na po kayo. Again, ito po regardless kung yan po ay direct nyo. Pwede pong direct po yan. Basta galing po sa different leg. And for us, sa case ko po kasi hindi pa ako dyan sa 1 and 2. Sa case ko po, dito po tayo sa 3rd option. Kasi po, multiple po ang directs po natin. Marami po tayong pinagkunan na legs. Nakapag-produce lang ata ako ng 2 gold. So, hindi po 3 gold ang na-produce natin. Pero naging platinum tayo. Why? Because we have 150 on the first leg, 150 on the second leg, 150 on the another leg, and 50 on the other leg. And 500 total. Kaya po tayo ay nag-platinum. And what about ano naman po mag-gold? Sa gold hanggang 10th level na po yan. Ang laki na po ng overriding commission po yan. So kaya kung titingnan po natin paano po mag-gold ulit at yung diamond. 3 diamond po from different legs, 3 leg po natin na mag-total po ng 2,500 active members yung nasa ilalim. You are diamond. And
Other way naman po, kung marami po tayong direct, mas mabilis din po ito kasi parang nag-driving talaga ka. So 500, 500, 500, di bang 500, total of 2,500 diamond po tayo. So sa Matrix Commission po natin, when you lock in your position in Livegood, you are given your own business center in your past feeling 2x15 matrix. As more people join and Livegood every week, they are placed in the matrix under everyone who is already in their following their enroller. So the sooner you lock in the position, the higher you are. So kaya po, ang sinasabi ko po lagi sa mga aking invites na mag-pre-enroll po agad or mag-lock in po agad ng posisyon before po mag-cut off. Bakit? Mas mabilis po yung advantage. Ang advantage po kasi doon, sila po yung priority na malalagyan po ng tao sa ilalim. Alright? So yun yung po yung power of ng ating tawag dito, spillover. Okay, so 2x15 matrix monthly commission. Matrix commissions are 0.25 cents dollars from each active member that pays their monthly membership of 9.95. Kunyari ikaw po ito, nakaposition ka po agad. And kahit wala pa po tayong na-invite, kaya nalagyan po tayo ng maraming tao or spillover, na lagyan po tayo ng system, automatically ang value po niyan is 0.25 cents dollars. So pag nilikom nyo po yan, marami po yan. Alright? So, matrix commissions, tingnan po natin to. Ang level po nito hanggang 15th level. Ang 2x2 matrix, again, kung tututukan po natin talaga na gusto natin kumita at ma-maximize ang income kay Livegood, kailangan po nakafocus po tayo sa rank up. Kasi kung titingnan nyo po, ito po yung unrank ko. Sino nga po ulit si rank up? Ito po yung wala pong na-invite. No? So, the moment mapuno po yung matrix niya, $2,047.50 ang pwede niyang kitain. Potential income. And pag bronze po naman in silver, hanggang 0.25. Alam na po natin kanina, na-discuss na natin on how to qualify, paano mag-rank up into bronze and silver. $4.95.50. And pag gold naman po in platinum, $8,191.50. And pagka diamond po is 383.50. So makikita niyo po talaga yung pagtaas po ng income natin sa pagtaas po ng ating rank. So matching bonus 5 generations deep. The matching bonus is a monthly bonus of a 50% from what your directs earn every month from their matrix. So ba't kailangan po natin mag-refer ng mag-refer? Kasi sa matching bonus po, the moment na mas marami po tayong ni-refer, the more po na mas malaki ang kikitain natin. Why? Because 50% ng kinikita ng lahat nating directs ay aakyat po sa atin. Paano po yun mangyayari? Tulad dito, tingnan mo, yung first direct mo is kunyari 1,000 yung kinita niya in the first, in 1 month. So 50% of that is 500 goes to you. The next one is 500, 250 sa'yo. And the next one is $150 sa'yo. And the 200 is 100. Infinite wide po yan. That's why wag po tayong mag-antay ng spillover. Kasi magkano lang po ang spillover? 0.25 cents. Samantalang po dito, $25 bawat nare-refer po natin. At pag nag-grow po ang organization niya, automatically 50% ng total income niya po goes up to us sa matching bonus. Nagigets po ang advantage kung bakit kailangan natin i-build ang organization, kung bakit kailangan natin be a channel of blessings at mas marami po tayong mashiran. Matching bonus po natin, ito po yung 5th generation. Sa ngayon, hindi po natin ito maa-absorb pa masyado kasi lalo na kung nag-i-start pa lang po tayo. Pero sa totoo lang, ako ngayon nagugulat po ako kasi mas nagugulat na lang ako dahil nakikita ko sa back office ko. Alam mo yun, isang tao, nagpapaulit-ulit po siya, yung first generation, second generation. Totoo po yan. Tulad dito, itong first generation personal direct kunyari, 10, and yung team mo is 10, matrix income niyan is 100, ang 50% po niyan is 50 times 10 mo, that's 500. Tama? So, and so on and so forth, pareho po ang computation niyan. Kaya ang importante po talaga yung pag-rank up po natin kasi para ma-maximize po natin itong ganda ng commissions po natin. Alright? Then, bronze affiliate. Kunyari sa family na lang, matrix income of bronze, 4,095. Kung pinasok mo yung 2 family members mo, magkano ang override ulit? 2,047.50%, 50% matching bonus from 2 directs mo. Magkano kikitain total income? 2,238,000. $10,238 total income po yan ng bronze. In Philippine money, magkano yan? That's 573,328. Kapag sumali ka po dito, wag lang po ikaw, isama mo po ang pamilya mo para maging bronze po agad kayo.
So parang family of this is the sample of family of bronze na income. All right? So what about mayroon po kayong 20 direct referrals? So 20,047.50 ang kinikita po niyan. Ang 50% po niyan is 1,023.75. 50% times ilan? 20. So the total of 20,475, magkano kikitain? 1,146,600. Alright? So ang iba dyan parang siguro sabi nila, ang laki naman. That's true. Nangyayari po yan. 6,000. Kunyari 30 directs. Magkano ang kikitain? 6,000. 50% is 3,000. 30 times 3,000, that's 90,000. Magkano po yan in Philippine money? 5,040,000. Ganyan po ang income buwan-buwan. So kung doon pa lang po titingnan mo na sa ganun kalaki ng kinikita po natin, balik po tayo dito, it's time for us to help people. It's time for us to share the blessings. Pwede po tayo dito magtayo ng foundation for us to be able to help people kung ganyan po kalaki ang kinikita po natin. Nangyayari po ba yan? Yes, nangyayari na po yan. Doon sa puhunan po natin na magkano? $49.95. Marami na po ang kumikita. More than that. Okay, so malapit na po tayong matapos. So ano pong maganda kapag ikaw po ay naging diamond? You are also entitled on top of your income, your weekly and monthly income. Once you achieve diamond rank, you will share in 2% total company sales every month. 2% is split between all qualified diamond ranks members. 2% of the total sales of all members and product sales get divided evenly between all qualified diamond rank affiliates and paid out with monthly commission. So paghahati-hatian po yan ng lahat ng nag-diamond. So equally. Alam mo, malaki po yan. Kasi yung nag-first diamond po si Coach Tim Miller, malaki po yung kinita niya. Ipapakita ko po sa inyo na later part of the presentation po natin. Alright, so kunyari, ito po kayo. So ngayon, sa sobrang ganda po ng ating business, meron po kaming ituturo, na itinuturo po to ni Coach Vilma Sabulaw, na kung saan ito po yung makakatulong para mag-grow yung organization po natin ng mabilis. Mapuno agad ang matrix po natin. Ito po yung tinatawag na power of two. So sa simula lang po, papasok po tayo as affiliate, then invite po tayo ng dalawa on our first week. Madali po ba mag-invite ng dalawa? Can I see those people? Meron po kayo nakikinig sa akin. Madali lang po ba mag-invite ng dalawa sa Livewood? Ayan. So can you please type on the chat box? Madali lang po ba maka-invite ng dalawa? Yes, sabi ni Ma'am Joanne. Thank you so much, Miss Joanne. And si Ma'am Joanne lang po ba yung nakikinig sa atin? Sobrang dali. Ayan si Ma'am Joanne. And of course, si Charisse, yes, madali lang daw. And sino pa ba? Sino pa ba nabibilisan? Maka-invite ng dalawa. So law of attraction, dito po natin makikita. Kung dito pa lang po sa Russell Watts, dito pa lang po sa pag-comment po natin, nababagalan na po natin. Paano pa po kaya sa pag-share ng ating business? So, ayan, si Doc Lori, ayan, napakabilis daw. Salim Muhammad, thank you so much. Alright, maraming salamat. So ang iba kasi concentrated talaga. Paano nga ba talaga kumita kay Livegood? So Merlinda Rosano and Russell Watts, thank you so much sa lahat po na nag-participate. Maraming salamat po. So tuloy po natin. So paano mapapabilis mapuno ang matrix natin? At para itigil na po natin yung mindset ng iba na na wala kang gagawin pero kikita ka. Naku, napakahirap po nun. Napakasakit po nun. Yung umaasa ka po na mapuno agad pero ang tagal. Bakit? Lahat po pala kayo nag-aantayan. But if you make an urgency, if you learn this business na napakabilis naman at may sistema na tinuturo, mas mabilis po mapuno ang matrix natin at lahat po masaya at lahat kikita. Marami pong natulungan. Bakit? Let me show you this. Ito po yung power of two. In your first week, kumuha ka ng dalawa, utang na loob, tumigil ka na. Pagkakuha mo ng dalawa, utang na loob. Totoo, tumigil ka na. All you need to do is to help the two to get another two. Ganun lang. Then yung dalawa kukuha din ng dalawa. Turuan lang yung dalawa na kumuha ng tagdadalawa. Tingnan niyo po kung anong mangyayari dito. Yung dalawa kumukuha lang ng tagdadalawa. Mahirap po ba? Tingnan niyo, on the week 8 to 15, the 65,530 total people in matrix. Puno po ba ang matrix o punong-puno ang matrix? Puno po ba ang matrix o umaapaw ang matrix? So ganyan po siya kabilis. Alright? So ito po yung power of enrolling personal direct per week. So let's do the paradigm. So pagtulong-tulungan po natin, tingnan niyo po kung totoo pong mapupuno ang matrix. On the first week, yung isa, ako, kumuha ng dalawa.
On the second week, yung dalawa naging 4, naging 8, naging 16, naging 32, naging 64, naging 126, naging 256, naging 512, 120, 1024, 2048, 4096. Ayan, and so on and so forth. So ano po yung kailangan po nating i-inculcate in our mind for us to help our organizations to build, go for bronze on your first week. Pass it on and maximize the matrix. Ito po yung kailangan na i-inculcate natin sa lahat ng mga members po natin. Because we are here not only just to generate income, we are here to help other people to grow. So, paano nga ulit ang gagawin natin? Go for bronze on your first week. Pass it on and maximize the matrix. Like yung sinasabi sa aking mga new partners, pasok ka kung sa tingin mo makakatulong sa iyo si Live Good to change your everything in life. Kasi pare-pareho naman tayo nag-empleyado, so makikita mo naman talaga, makukumpara mo talaga. I have nothing against with employment. But then again, titingnan mo kung dito ka mag-i-exert ng effort. Dalawa lang. After you get to utang na loob, tumigil ka sa pagkuha ng dalawa. Anong gagawin mo? Tulungan mo yung dalawa na kumuha ng tagdadalawa at bantayan mo yung subscription mo buwan-buwan. I-maintain mo. Kung kaya mo naman, i-upgrade mo na into 1 year. Magkita-kita kayo yan after 6 months, puno po ang matrix. After you get 2 and you teach the 2 to get another 2, and you are paying your monthly subscriptions every week. When you are paying your monthly subscription, yung mga dalawa pumapasok po yan, pasok ng pasok po yan, and makikita mo po puno na po ang matrix. Anong ginawa mo? Nag-enroll ka ng dalawa, tinuruan mo yung dalawa na kumuha ng dalawa at nag-upgrade ka ng subscription into 1 year. Kakabaka pa ba na mawawala ka sa matrix? Hindi na. Kasi bayad ka na. Kakabaka ba hindi mabubuo ang matrix? Hindi na. Bakit? Naturuan niyo po ng tamang gagawin yung mga pumasok sa organization niyo po. Na ano po ang kailangan ituro? Yung sistema. Ano po yung sistema? Go for bronze on your first week, pass it on, and maximize the matrix. Simple? Napakasimple, di ba? So, ayan. Kunyari, this is you. Ayan. Ano kung kumuha ka ng 10 sa first month? Tapos, at the second month, syempre naging 100. Tinuruan mo yung 10 na kumuha ng extra. Hindi nag-100. Nag-1,000 on the third month. At the fourth month is nag-10,000 times $0.25. $25 cents. Magkano yan? 2,500. I-multiply mo po yan. Numbers never lie. Numbers never lie. Kahit ano pong gawin niyo po dyan, lalabas at lalabas dyan ang katotohanan. First month, second month, third month, fourth month. Again, kung ito po ang pagtutuunan po natin ng pansin, if everybody inculcate in their minds, makatanim po sa atin, sa puso at isip po natin yung sistema na get to on your first week. Diba? Maging bronze ka, at turuan mo yung dalawa na maging dalawa. Tingnan niyo po sa tingin niyo po on the 5th month, may maghihirap pa? Hindi na. Do the math. How much is the value in the Philippine money ng 2,500? Anong buwan po ngayon? Anong buwan po ngayon? Today is July. August, September, October, November, December. Eksakto 5 months. I-compute po niyan. Kung maa-apply po natin ngayon yung power of 2, exactly, or the power of 10, on the December, lahat po kumikita ng 2,500. Tama o tama? Again, numbers never lie. And let's do an urgent. Magkaroon po tayo ng urgency with this. So, recruiting 10 monthly, ito yung matrix commission, ito yung total matrix commission. Pa-tutok po tayo sa screen po natin para makita po natin that numbers never lie. First month is 10, matrix commission is 25 cents. So, dollars. Multiply mo po yan sa 10, 2.50. Second month, $25. Third month, 250. Fourth month, 2,500. Multiply it by, magkano bang value ngayon? Sabihin natin 55 na lang. Yan ang magiging income. Again, bibigyan ko po kayo. August, September, October, November, August. Next month, August, September, October, November, December, 5 months. Masaya po ba ang Christmas? Yes. Masaya ang magiging Christmas natin. If we will follow the system na tinuturo po sa atin ni Mentor Vilma Sacdao. Okay? So, that's the matrix works. So, ito yung pre-temporary position na sinasabi ko nga po sa inyo na agad-agad po mag-pre-enroll po tayo. Bakit? There's an urgency na mayroon po kasi talagang may posibilidad because it's in the system na ang system po mismo ang naglalagay. So, in here, first come, first serve. Kung sino po yung unang pumasok, siya po ang siyempre malalagyan. Alam nga na makapapasok mo, nanghihingi ka na kagad ng
spillover. Bakit kasi again, uulitin ko ha, bakit po tayo aasa sa spillover? $20.25 centavos versus $25 per enroll natin. Ano po ang malaki? Di ba yung $25 dollars na ini-enroll po natin, na overriding commission po natin, right on the very next week, kikitain na po natin yon. So kung doon po tayo nakaprogram sa padala-dalawa, palima-lima, pasampu-sampu, linggo-linggo, nakikitain natin on the very next week, malaki pang kinikita natin. Ligtas po lahat ng mga bayarin po natin. Tama? So again, para po sa mga member na po ng Live Good, itigil po natin. Tigil-tigilan po natin yung wala kang gagawin, kikita ka. Kasi ang hirap pag-antay. Ang hirap pag-antay mapuno ang matrix. Ano yung aantayin mo? Yung 3 to 5 months puno ang matrix? O 3 years to 5 years? Hindi ka pa sigurado kung puno yung matrix. No? So, mamili po kayo. Mag-isip-isip po tayo. So, ito po, binibigay po namin sa inyo is a way para po madali po nating mabuild ang ating organization at mas marami po tayong matulungan. So I have good news to everyone here that all of us are part of the pioneering. Bakit? Ang sabi po ni LiveGood, 300,000 to 1 million ang pwedeng maging member ni LiveGood at December 2022 to December 2023. Guys, sabi nga, the best is yet to come. Imagine niyo na lang gaano kadami, ilang million ang member ng Netflix. Tayo kaya, 5 years, 10 years from now, how many billions of people ang nakasubscribe kay LiveGood? Ang tanong, kasama ka po kaya doon sa million-million na yun? Kailan po kayo sasali? Kung lahat ng kamag-anak niyo, kakaibigan, kakilala, ay nandito na. Again, hindi po aksidente na nandito po kayo ngayon sa Zoom. You keep on praying to have a financial solutions in your problem. Si Lord po madaling sumagot ng ating mga hinihingi, ng ating prayers, pinipray sa Kanya. Ang tanong, mabilis din po ba kayong umaksyon sa ipinapakitang solusyon, answer ni Lord sa inyong prayer? So kayo din po ang nakakaalam ng kasagutan. Alright, so tingnan po natin itong mga figures na nakalagay po dito. That really inspire me. Bakit po ganito po ako inspired kay LiveGood? Titingnan po natin itong income ni our grant upline here in the Philippines. Understated na po to. Si Coach Fernand Santiago is earning $40,000. Guys, magkano ang puhunan? 49.25. Totoo po bang kumikita? Nakikita po natin sa screen. Sino pa? Coach Tim Miller is broke 5 months, 6 months ago. Walang cellphone. Homeless. Pero tingnan mo naman po siya ngayon. Ito po yung laging nagsasabi na take a tour. Take a tour. GP, take a tour? Share your landing page. Baka po yung iba sa atin, hindi po, pati yung landing page, hindi naman natin sinishare. So paano po mag-grow ang organization natin? If we're always watching the videos of Tim Miller, may inspired po tayo na gawin po lagi ang LiveGood. Lalo na knowing the background of this guy and he is earning this huge amount of income. Grabe, nakaka-inspire po lalo. What about Jesse Garcia? Ito po yung grand upline natin international. Ito po yung upline ni mentor Fernand Santiago. Na kung saan kumikita po ng $90,000. So do you think itong mga figures na nakikita po natin sa ating screen, it matters? Na-apektan po, nai-inspire po ba tayo tulad ko? Kasi ako sa totoo lang, di na naman po ako dito makatulog eh. So sobrang excited po dito sa opportunity na nakita po natin ngayon. So bibigyan ko po kayo ng top 4 reasons why you need to join with LiveGood. We just officially launched Global. So lahat po tayo dito part of pioneering. We have a high quality and very affordable health products. So talagang panalong-panalo, palong-palo po tayo dito. And we have marketing system tools and trainings. Guys, made na po lahat. Ang gagawin na lang po natin is share. Of course, kailangan po natin reviewin, aralin yung mga basic para po magawa po natin ng tama yung business. And don't worry kasi nandito po ang lahat para po i-guide po kayo. There's so many mentors here. If you are willing to learn and coachable po kayo, welcome to LiveGood. Last, sa simple, powerful, and lucrative pay plan. Powerful po to. Grabe, kakaiba po to.
my question is, are you A, B, and C? Sa lahat po ng nakita niyo po kanina from the products down to the compensation plan and everything, the opportunity that could change your life for a better, that could help you kung ano po talaga yung gusto mong marating sa buhay mo. Ano po ang sagot niyo po dito sa tanungan na to? Are you A, I want to become an affiliate member? B, I want to become a member? Or C, I want to become a retailer customer? Go back to the persons that invited you and let them know if you are A, B, or C. But bago po yan, baka pwede pong makita ko naman po sa comment box ang mga kasagutan po ng ating attendees. Are you A, B, or C? Nandiyan, ayan A, Coach Risa. Meron pa po ba tayong, nandiyan pa po ba ang ating co-host? Pwede ba natin i-mute? Pwede po ba natin i-mute? Alright, thank you so much. Maraming salamat po, Coach. So inspiring, sabi ni Ma'am Joanne. Pero po gusto ko din pong humingi po uli kanina kasi sunod-sunod yung tawag niya kahit kina-cancel ko po. I don't know kung what's that call all about. Pasensya na po kayo, naghang po tayo ng hindi seconds, minutes. Maraming salamat po sa mga nakaintindi at sa mga nag-stay. It shows na kayo po talaga ang mga tinawag. You deserve to transform your life. So congratulations, pinapalakpakan po yan. Yung mga biglang umalis, yun po yung alam natin, kailangan pa natin i-align. Kailangan po natin ayusin pa. So dito po talaga kung wala talagang tiyaga, wala pong mapapala. So I'm very much thankful and I'm inspired ako sa mga taong nandito, nagtiyaga kanina despite of the difficulty, despite of the very very small challenge. Alam mo yung mga ganong gawain, hindi po yung gawain ng tama. Hindi po yung gawain ni Lord. Alam po nila na I'm in the middle of the presentations but they keep on calling. So anyway, okay lang kasi na-manage naman po natin. Bumalik po tayo in the right track at nagtuloy-tuloy po tayo. So inspiring, sabi ni Ma'am Juan, A si Riza, A si Ma'am Juan, Saliha Muhammad, Daming A, si Charis A, si Russell Watts A, Gloria A, Sheila Colliantes A, thank you. Thanks, sabi ni Ma'am Gloria. It's okay because we are alive. So Charis, it's a clap. Okay lang yan, Coach. Thanks for our precious time. Maraming salamat. And A, si Ma'am Imelda Ramiso. So maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless everyone. And disclaimer lang po ako before I end this. We need to complete this presentation. The information contained herein has been provided as an information service only, not a financial or medical service. The accuracy of completeness of the information is not warranted. It's only as reliable as the sources from which it was obtained. Also note that delivery of courier fees are not inclusive to product pricing, and the monthly subscription of $9.95 is a requirement to remain an active member of Live Good. So thank you, Live Good. In fact, focus on working on yourself and you will attract of who you become. So I'd like to take this opportunity para pasalamatan po kayong muli sa lahat ng nag-attend for this afternoon. Despite of malakas na hangin, malakas na ulan sa labas, na nakapasok po kayo dito. So isa lang po ang ibig sabihin niyan. Maraming salamat sa oras na binigay niyo po. And I'd like to invite you for tonight. Ang ating pong speaker is one of a very professional ho talaga. She is a doctor. So kaabang-abang po. In may kaabang-abang na sharer po siya. So I am plugging in now kasi sobrang ako, kinento pa lang kanina sa akin, na-preempt ng konti. Pero alam mo yung excitement ko, grabe. If you will bring in your guest tonight to attend Zoom, I am 100% sure yan po ay sign up na after po ng presentation ni Doktora. Tama po ba, Doktora? So ayan. So again, maraming salamat. Go back to the person who invited you and let them know if they are A, B, or C. Doc Lori is here listening to what I am plugging in. So maraming salamat. God bless everyone. And lahat po ng Live Good members, especially the Soaring Eagles International, lahat po tayo maging diamond very soon. Let's work together and pagtulong-tulungan po natin. Off the record, Coach, ang tao is by. Okay, sorry. Okay, sorry po. All right. So ayan, stop sharing na po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. We have 34 million in the house.
So again, thank you, sorry ha, pasensya. Sana hindi na po maulit sa susunod kong presentation yung ganong, siguro ang gagawin ko muna, no, mag-off muna ako ng mga phones while I'm doing the presentation para walang nakaka-intimidate. Sa lahat ng mga magiging speakers, so I'm gonna give you an advice to please stay away all the gadgets in you para hindi po kayo ma-intimidate during the presentation, kasi para hindi na po maulit yung nangyari sa akin kanina, sa inyo din po. Ayan, so again, thank you so much guys, and God bless everyone. Bye, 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 bye. And shout out po sa inyong lahat. Magkita-kita po tayo muli. Bye.